Hello, hello. Hello guys. So, ito pahapon na kaya ito na naman na yung update sa kalabaw natin. Meron kasi tayong alaga. So malaki na siya. Ayan na siya. So marami siyang makain dito kaya dito ko inilagay. Ayan oh. Kasi wala siyang kaagaw dito. So yung kaya ako hinihila na ganun kasi may mga tanim sila na mga saging doon, baka maabot niya mapagalitan tayo, kaya ganyan yung pag-aalaga ng kalabaw. Dapat wag nating tignan natin kung ano yung mga masisira nila kasi sisirain talaga niyan pag maabot niya. So ganyan yung natin guys, trabaho natin palagi yan. So nandito na tayo sa papamastulan natin, kaya ito, uwi na tayo. Okay, uwi na tayo guys. Okay, babay muna Burnok, bukas na naman tayo magkita. Yan ang buhay natin guys. Uwi na tayo. Alalay tayong dalawa, ang aso nating pasaway. Yan. So pagka ganitong hapon kasi sa probinsya talaga, kahit saan naman yan, problema ang ulam. Yung ulam talaga ang problema. So kung pagdating naman sa bigas guys, awa ng Diyos, dahil magsasaka naman tayo, hindi naman tayo mawawalan ng bigas. So ulam lang yung problema. Ganyan ang buhay dito sa probinsya. Kasi kung palagi namang gulay kasi, magsasawa rin sa gulay minsan. So ganun na lang. Kaya ang ginawa natin, mayroon tayong pispan. Magpispan tayo. So may mga laman naman na isda na yung tilapia. So tignan natin mamaya kung makahuli tayo para may panghapunan. Problema nga lang yung ipapain. Kasi yung linta, pag ganitong hindi pa ganong tagulan, ano yan, lalalim sila. So tignan natin mamaya para kung mayroon tayong pain at mamingwit tayo ng ulam. Okay. Gutom ka. Gutom ka. Ay. So habang naglalabas si Mrs. guys, mamingwit tayo ng tilapia sa ating pispan. Tara, na tayo doon. Ito ang ating pain sa kalalagyan.
Nasa baba lang yan. So ito, hindi na kasi tayo dito gaano mamalagi sa bahay kasi nandun muna tayo sa mga pamangkin ko na mga nagbakasyon. So nahulog yung ating ano guys, paraphernalia. So pulutin natin. Kaya lilinisan natin to. Marami tong mga damo. So lilinisan natin yan pagka nandito na tayo. Ang ating pispan. So ito, daming mga saluyot. So maganda ang may pispan guys, dahil kung talagang walang wala talaga, walang ulam, ito mamingwit na lang tayo para kahit ilang piraso lang may panghapunan tayo kung nandito tayo. Ito okay. So ayan ang ating pispan. So nandiyan yung pamingwit natin, natabunan na, kunin pa natin yan. So ito, papain na naman tayo. Yan o. Yan. Linta. So itong kamay natin guys, kung nakikita nyo, ito, kamay ko. Hindi ko gaanong may lalakas kasi may disgrasya nga tayo. Yun. So ayan. Matatakaw yung maliliit. Ayaw yung malalaki, hindi sila kumakain. So ayan guys. Okay. May hapunan na tayo nito. So ayun guys, kukuha tayo ng talbos ng kamote. Ito sila oh. Ito ibang klaseng kamote ito, yung galing sa ano daw. Sa iwan ko kung Kalinga. So ito guys, kung mapapansin nyo, ito. Oh, iba, may maliliit yung ano niya, dulo niya. So ito. Sarap yun sa lagyan ng masim, yung sigang. Sigang natin yun, yung nakuha natin. So ayan, kuha lang tayo. So ito, mga kamuti ito guys, ito. Mga kamuti nandito.
So ayan, okay. So kukuha na rin tayo ng kalamansi guys, kasi may mga tanim din naman kami dito. Ito sila, ayan, mga malilit pa lang yan pero may mga bunga na. So ayan yung mga kalamansi natin, kukuha tayo. Ito, yun. So ayan yung mga bunga, oh. Ayan, malilit pa lang yan. Kung titignan nyo, halos magka ano lang kami, oh. Ito, tanim natin, kuhain natin mga yan. So eksakto may mga kalamansi na tayo dito. Saka dyan naman may pispan tayo, kaya swak na yan yung partner na yan. Okay, so ito may mga ano rin to, may mga bunga rin itong malit na to. So kukuha tayo. Ano, mga bunga, oh. Maliliit lang pero may mga ano na. Ayan sila, pang-asim. Ayan, oh. Oh, ayan. Ano na to? May katas na to. Maasim na maasim. Okay. Palit pa lang pero may mga ano na. Oo, kung nakikita nyo, kung tatayo ako, mas malaki pa ako nito. Oh. Oh. Ayun. So ayan guys, marami na siguro yun kasi kung sobrang asin naman, hindi naman masarap yung ulam. So ayun. So dito guys, may tanim din tayong ano, ito. Pwede ring isawg to. So sili, yung pangpakbet. So kukuha rin tayo. Ito, ayan. Para kumpleto. So ito guys, dito lang to sa ating ano, bahay. So ayun, okay na. So ayan. So may tilapia na. So ayun nung isasawg natin guys. Ayan, ganyan lang yung buhay natin dito. Hindi problema yung sabi ko nga na ulam. Pagka mga ganito lang, yung karne kasi mahal. Kaya ito. So tilapia lang tayo kasi hindi naman ito nakakasawa yung tilapia. Marami namang luto to. Yung karne kasi marami namang ano yun, may dudulot na masama rin pagka palaging karne. Mga may kolesterol yan. So okay, lulutuin natin yan para may panghapunan tayo. Thank you Lord. Thank you. So ayan, lulutuin na natin. Pagka nakalinisan na yung tilapia, so ilagay na sa may tubig na kumukulo. So ayan, hindi na natin napakita kung paano yung paglinis natin ng tilapia. Takpan. Pagka nalagay ng tilapia, takpan na. Ayan, kaya ang mapoy lang siya. Okay, sa kalinisan na yung ating mga gulay, sili, at yung kamote. Ayun. Pagkatapos, pag kumulo na, lagay na
na yung sili, dahon ng kamote. Ayun, haluin kunti. Ayan, para ano siya, paglasa. Okay, so ganyan. Kamote pala, yung huli yung kamote. Okay, tapos yan, yung kunti. Ayun, sa katakpan na. Ayan, tapos kabuksan na naman, lagyan na ng asim. So hindi na natin nalagay yung kalamansi kasi may tira pa pala tayong sinigang. So yan na yung pang-asim. So kaliwin ulit. Yan. Yan, o. Lumiyab na. Lumiyab na yung apoy. So lagyan na ng plastic sa katakpan. O kamay mo. Yan. Tapos na. Ayun guys. Ayun lang kadali. So karabuksan. So yan. Pwede na tayong kakain yan. Ganyan lang kadali guys. Okay, o, nilimpihan pa. Ayan. O, anong hinahanap mo? Okay. So, ito na. Pwede na. Kakain na tayo ito. Tikman natin. Oh, sarap. Sarap guys. Ayos. Kakain na tayo. Okay. So, okay guys. Kakain na tayo. Ito na yung ating tilapia. Ayan, yung nabingwitan natin sa baba. Yun. So, dalawa lang kami kasi ng misis ko ngayon dahil yung mga anak namin nandun sa bahay ng nanay ko. So, solo natin yung lamesa. May lamesa kami sa labas pero mas ginugusto ko kasi ito kasi mababa lang siya. Parang Japanese style. So, guys, kain tayo. Salamat sa Panginoon at binigyan na naman tayo ng mauulam ngayong gabi. So, ito, parang mga Japan talaga tayo, Japanese. Ito parang, kung nakikita nyo, parang mag-edit na kami nito. So, kain tayo guys. Ayun. Ito na yung ating tilapia. So, ganyan lang dito ang ano, yung buhay. Hindi problema ang ulam, basta hindi ka lang pumipili ng mga pagkain. Okay. So, yun guys ang ating video. Huwag kalimutang mag-likes, comments, and share na rin guys. Higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.